Hiningal na ako. Whoop. So talagang matatalim yung mga dito, bato. So ayan. Waterfalls. Let's go! Woo! Yes!
lakas oh. So yan, nakatapos lang namin maligo di sa falls. Grabe lamig, grabe sarap, grabe. Grabe sarap. Woo! Best experience 2022. So ito pala is ang tawag dito San Ildefonso. Yan. So Sierra Madre. Tawagin daw nila dito ng Aurora.